Hi guys, good morning. So we are still here at Love's Truck Stop, Carlisle, Pennsylvania. So kagabi, yun nga, sobrang lakas ng snowstorm dito. I don't know what time natapos yung snow. Kasi kanina nung nagising kami, halos wala na masyadong, may mga truck pa rin, pero nag-melt na yung mga snow. So ngayon, pipick up kami ng load by 11. That's what they said, 11. So and it's about 30 minutes away from here. So yan, sana okay yung kalsada ngayon. Pero I'm still doubt. Pero may mga plow eh, for sure, nalinis yun for sure. So ayun, papakita natin lalabas ako kung anong meron sa labas. Kaya po yung snow. So ayan po yung yellow kagabi. Morning! Hey buddy, do you think we still can get out from here? Huh? We're still okay, right? We're still okay to get out. Yeah, got another guy left. Yeah. So it should be fine. Yeah. So ayun guys, ito yung ayan, puro ano na, nag-melt na yung mga yelo. Medyo mainit kasi. So ayan yung snow. Iikot tayo doon mamaya. Kasi kagabi marami na-stock dito eh. So we're good. Daming, ay naku, kukunin ko pala yung panglinis ng ano natin, snow. Tingin tayo sa likod, checkin natin yung ating truck sa likod. Kapal ng yelo, lubog yung sapatos ko. Yan, lubog oh. So okay lang yung load natin. Kita nyo yung bakas ko, di ba? So lakas. So yan, na-stuck na tayo. Isang gabi lang yan. So guys, ayan o, sabi ko sa inyo kagabi eh, kapal na ng yelo nito eh. So yan. Okay, so alis na tayo maya maya. Hoy, sorry. Ayan o, puro ice. Okay guys, palis na tayo. Nandun tayo ng mga 10:30. Normal driving. Meron pa pala. Okay, sige. So matindi. Palis na kami. Ay, nakamali. Alright. Papaalam lang tayo sa ating kapitbahay at dahil kami lang yung nagkakasundo dito kagabi. Melton. Alright. Hey buddy, have to go. Alright, drive safe man. Yeah, you too buddy. Thank you. Dito tayo dadaan. Pwede. Sa lubo pa dyan. Kung dito tayo. In 300 meters, turn right on Harrisburg Pike. Bumuntot ka dyan, aalis pa yan. Alis yan. Meron lang nakaharap doon isa. Eto guys ha, eto yung pinaka-iwasan yung gawin. Yung pag-parking ng ganyan. Dahil yan, mahirapan niyang lumabas.
Yun lang masasabi ko. Kung gano'n siya kahirap pagpasok niyan, mas mahirap yung paglabas niyan. Lalo na ganito sitwasyon. Hindi ko alam bakit ganyan. Siguro yan, baguhang driver yan. Kaya naisip niya lang, may parking. Hindi niya inisip after niyang i-parking yan. Okay, so ngayon, ayun, stuck pa rin doon. I don't know why. Kasi ito, maraming mga truck driver. Puno pa rin sa yelo yan. So, ang diskarte niyan guys, pagka halimbawa nag-yelo, pagka halimbawa natigil kayo or na-stop na full stop kayo, dahan-dahan lang. Pagkapangin nyo lang yan, huwag nyong pwersahin na akala nyo arangkada yan bigla. No, dahil dudulas yung gulong, mag-spin lang yan at magkikreate ng black ice and then hindi ka na makakalabas, di ba? So it's like, if I were you, pagkapangin mo lang yan and you should be good. Sa ako, ayan, kita nyo yung ano, tingnan mo yung truck na sobrang ano, no? Siguro tumatakbo to ng ano. Ibibenta niya pa yon. In 300 meters, turn right on Harrisburg Pike. So pag hindi nyo kaya sa abante, dumudulas, i-atras nyo yung truck nyo. Dahil yun na yung paraan. Tambay nga sa timbangan. Buti hindi tayo dumaan doon. Hindi tayo makakalabas. So ito yung sitwasyon after the winter storm. Turn right at the traffic light. Para walang nangyari, no? Para wala lang, kagabi, sobra-sobra dami. Ngayon, parang balik na ulit sa normal. Kaya nga, ganoon lang talaga, di ba? Kita niya may yelo, kapalo. Kahapon, wala yan. Ngayong umaga, meron na, dami na. So, stop sign, stop, and then go. At sa ano pala, no, sa may pag halimbawa nasa stop sign kayo, try nyo kahit mag-rolling na lang kayo pag tractor yung dala nyo, dahil otherwise, not unless talagang kailangan mo mag full stop. Pag gaya nito, so takbo tayo kasi may namaharang naman doon eh. In 1.5 kilometers, take the ramp on the right to I-81 South toward Chambersburg. Kita niyo yung mga yelo, di ba? Kagabi lang yan. Hindi kagabi, kahapon. Hindi, I mean, around 6 or 7, di ba? Nag-start yung snow mga 1. Oh, pero wala, yun sa pinanggalingan natin. Pero I mean dito, ganyan na nga nangyari. So punuan sila dyan, dito tayo, iwas tayo dyan. Dali kabulbul na sila. Alright, let's go. Kaya nagkabulbul din yung papuntang Petro yan eh, truck stop. Yung sa mga nagtatanong nga pala in regards sa winter driving, dahil truck yung dinadala namin, kung mahirap In daw ba, 700 meters, take the ramp on the right to I-81 South toward Chambersburg. hindi po siya mahirap kasi tingnan nyo, winter storm kagabi, tingnan nyo naman kalsada ngayon, malinis. So pag kinakailangan tumigil kayo last night, tumigil na kayo para maging safe lang, di ba? Pero pag hanggat kaya nyo naman, kung nagka-load kami, tingin ko naman kaya namin,
Kung nagka-loud lang kami kahapon baka wala na kami kahapon pa dito. Kasi ang kailangan na advice ko lang talaga, huwag tayong matakot dahil hindi ka naman Take the mamamatay ramp dyan. on the right to I-81 South toward Chambersburg. Ayun, no? Paano naman hindi matutunaw? Tingnan mo yung araw. Mainit nga eh. Sobrang init, direct na direct pa. Grabe. Ang kailangan nyo lang naman sa after ng snow, marami kayong windshield washer. Continue on I-81. Dahil magkakaubusan kayo dyan. Kaya pag kayo, kahit mga private vehicle, at nandito kayo sa lugar namin, kailangan nyo magkaroon ng stock lagi. At saka yung extra na wiper blade. Kailangan magdala kayo ng mga ganyan. Dahil marirealize nyo yung sinasabi ko the time na nandyan na kayo sa sitwasyon. Extra pagkain na. Oo, pagka Kasi may time na yung daan sa saraduhan talaga, di ba? Oo. Merong mga state na sinasara talaga yung daan. Hindi mo alam kung kailan bubuksan, di ba? Lalo na kapag ilang araw nang nag-i-snow. So, ako try kong at saka ito pala, no? Lalo na sa mga nakakotse lang, maliliit na sasakyan, ako i-avoid yung lumapit kayo sa mga malalaking truck. Kasi minsan, yung ice na nandun sa ibabaw na trailer, black ice na yon. At pag yun nalaglag sa truck mo, ay sa kotse mo, wala ka lang doon. Wala kang pag-asa doon. Puro kami, oh. Kapal ng yelo ng truck, trailer. Umuusod siya. Malalagyan, matitipak to. Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. So far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make. Take exit 44 on the right to Pennsylvania 465 South, then take the first left. Stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears. Turn right on True Temper Drive. Pwede pala yun dito sa gitna. In 300 meters, arrive at 1 True Temper Drive on the left. Parang ganito ang itsura sa oil field. Kaya puro yelo, tapos rough road yung gitna. Nalala ko tuloy yun. Arriving at 1 True Temper Drive on the left. Oh, sorry.
guys, so nandito na tayo sa may pickup. A few moments later. Guys, nandito na kami sa loob ng second pickup namin dito sa may Carlisle, Pennsylvania. So, ayan, dyan siya baback up sa Dock 63. So, ayan. Alis tayo, baka tayo masagasaan. So, bubuksan muna niya yung likuran nung trailer. So, ayan. Ayun yung yung kahapon na na-pick up namin. So, ayan. So, kalahati lang. Not even half. So, ayan. Balik na tayo dito. So, ayan guys. One shot lang. Okay. 2 hours later. Alright guys, so loaded na kami. At eto, paalis na dito sa ay hindi, palabas pala. Palabas pa ng yard. Ba't kaya tumigil to? Paso ito. Tumigil to dito sa may may parating ba eh. Bis ito. Sino ba? Saan ba? Okay. Dito. Titigil siya. Nang pasalanganin ko saan yung may corner na blind spot. Blind corner. Hindi mo alam kung may sira. Siyempre, pag pumasok ka, magkaka-luko-luko na. Luko-luko na yan Dami namin pwedeng tigilan doon pa sa mismong blind corner. So, yan po yung tama ng snow kahapon lang yan, kagabi. Starting from 1 o'clock din, 1 o'clock sa hapon. And then, hindi namin alam kung hanggang anong oras natapos. A few moments later. Grabe itong naging epekto ng snow
Turn left on Allen Road. So ayan, nandito na tayo sa I-76 sa may Pennsylvania Turnpike. Tingnan nyo naman, sobrang linis ng kalsada. Parang walang nangyari, di ba? Parang walang nangyari kagabi. So pero yung snow, nandyan lang sa tabi, di ba? Pero yung kalsada, kita nyo naman, parang hindi siya nagdaan sa snow. Tapos sobrang araw pa, di ba? So, ganun lang talaga ang weather. Yan. Ang ganda ng paligid, ang ganda ng langit. Nice. Gusto mo ng tinapay dyan? Gusto mo ng apple? Kumain kita ng apple? Okay. Mamaya. Apple, please. Dadaan na naman tayo sa tunnel. Blue Mountain Tunnel naman to. Uy. Mahaba-haba yung tunnel na yun at may kasunod pa ulit. Kitatini. Kitatini Mountain. What the hell? At dito na po nagtatapos ang tunnel. Another tunnel na naman, Tuscarora Mountain. Ba!
moments later. Alright guys, so shoutout muna tayo. Shoutout kay Jeremy Cafe from Eastern Summer. Shoutout din kay Roger at kay Joanna Lou Torio and Jacob Rogan at saka kay Jared Radin Donaire. Shoutout din kay The Real Jasmine. Shoutout din kay Randy Nivera. Shoutout din kay Boybet Mendoza from TDP Davao Chapter. Shoutout din kay Manila Truckers from Basin Southern Leyte. Shoutout din kay Joseph Pamintuan. Shoutout din kay Errol Tapitan watching from Africa. Right, shoutout sa'yo sir. And shoutout din kay Wellab Yognareb. Okay. Na taga Gindolman, Bohol. Shoutout sa'yo boy. And shoutout din kay Romel Gonzalez from Orani, Bataan. Shoutout din kay Nilo Saga. At sa kanyang mga amigo na si Ildefonso Timkang Jr., J-Boy Olaes, Mauro Tantoy, and God bless. Alright sir, thank you so much. Shoutout din kay Aljon Martinez from Valencia City, Bukidnon. Shoutout din kay Ramon Bautista na naging bakasyonista dito sa may Mantika, California. Alright, shoutout din kay Wally Birds. Okay, alright, Shagit para sa mga taga Labangon, Cebu yata to. Alright, shoutout sa iyo Wally Birds. And shoutout din kay Christopher Eric Justin Oy from Iloilo. Shoutout din kay Justin Clyde YouTuber from Baybay City, Leyte. And shoutout din kay Alex Samir Frania from KSA. Shoutout din kay June Tapnyo at saka sa wife niya na si Lucila Roque Tapnyo from Angeles City, Pampanga, Philippines. And shoutout din kay Daniela De La Cruz. Okay, okay, yun. From Manila, Santa Mesa, Manila. Shoutout din kay Naning Liwanag from Edinburgh, Texas. And God bless. Alright, same to you ma'am. God bless din po sa inyo and ingat din po kayo dyan. Shoutout din kay Benji Aguilar Jr. from Qatar. Shoutout din kay Loreto Ricardo, right, from Philippines. And shoutout din kay Mario Siapno. And shoutout also kay Jefferson Gasita from England. Wow, dayo. Shoutout din kay Jun Tedosio. Shoutout din kay Ninya Fabian from Apalit, Luzon yata na, no? Shoutout din kay Japbro 777 TV. And shoutout din kay Carlito Lopez from Bangar, La Union, Ilocos region. Shoutout din kay Mary Jane Ladimo. Okay, always save at kay Mary Jane and Dexter Lagerta. Shoutout din kay Pinas Driver. Shoutout din kay Joseph Bidol. And shoutout din kay Lennox Lee Jr. Shoutout din kay ayun, yan lang pala. Alright guys, so salamat po sa nagpapa-shoutout and thank you for watching guys from our videos. And again, maraming salamat po guys sa walang sawang suporta. And ayun. So yan lang po muna, and yung iba sa next video na lang. Alright guys, so ingat po kayo palagi dyan. Keep safe and keep on trucking. And see you on my next video. Bye. Be in the right lane.
with a bright smile on now. Put me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, eyes you, Maria right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got it feel like a slim night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moon is around us. You look into my eyes, together feel so high. To make a way through twilight, my only, my bestie. Let me if you want tonight. Little more shining star to the sky, looking high. All the people, you're the one and only you know. Want to be with you, call my name, love. Ooh, somebody else, and that is you. Ooh, falling in with you. Not the only one doing me. You already feel it there. Give me a little more dark in the spotlight. Do I wanna know something? You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a slim night. Hey, come on closer now, waiting for you, but tonight slowly. Oh yeah, the moon is around us. You look into my eyes, together feel so high. To make a way through twilight, my only, my bestie. Let me if you want tonight. Let me if you
ito, katatawid lang namin ang border ng North Portal dito sa may malapit sa may Esteban, Saskatchewan. So far, everything okay. So Esteban, and the other side will be going to North Portal, Saskatchewan. So ayan, bali may 10 hours pa kami hanggang Calgary. So arrival namin doon ay Let's say 7. Continue on Highway 39. A few moments later. morning, Calgary! So, ito, nakauwi na kami. Finally! Bali, meron na lang kami 10 minutes hanggang dun sa yard. Tapos, after nun, syempre, uwi na. So, kita na lang tayo dun mamaya after 10 minutes. So ayan, nandito na tayo sa ALBERTA Yard. So ito. Stop. Okay. So itong trailer namin, dito lang din namin siya i-drop. Okay, mamaya ulit. Alright guys, so nandito na kami sa ALBERTA Yard. Natapos na rin yung trip namin. So nga pala, ito sa likuran ko ang aming truck, ang 1023. Ito na nga yung truck namin na 1023, nagbabalik na. So hahataw na naman to starting next week. Sana okay na to lahat, wala nang problema. Lalo nakaraan, wala siyang power eh. At ito na yung bagong ano namin. Hindi ko lang alam kung third party ba ang tawag nito. Itong mainstream transportation plus ALBERTA. Hindi ko alam kung paano ano yun. Anyway, so na-miss ko to dahil lalong lalo na sa winter season. Dahil kompleto ako dyan sa loob eh. May mga chain, yung mga chain ko dyan. So, nakakasigurado ako na nasa good condition yan. At saka may mga tools, merong mga ano man tawag nito, impala, meron ako dyan. Unlike dito sa isa, wala. So kaya mas gusto ko tong akin. At saka ewan ko lang iba-iba yung ano ko na ito eh. Ito okay pa naman yung mga gulong ko. So good pa yan hanggang next year, hanggang matapos yung season. This will be good. So, hanggang dito na lang itong video na to. At uwi pa kami. Okay? Ingat kayo guys, and God bless you all.